Blessed day po sa bawat isa sa atin. Tunay nga po, ang pag-ibig ng ating Panginoon ay laging tapat at hindi nagmamaliw kailanman. Sa katunayan nga po, tayo po ay binigyan ng buwanang tema ng ating Panginoon. Facing our suffering in His name. Kung papansinin po natin at titingnan po natin ang salita ng Diyos, napakarami pong pangako ng Diyos sa atin. At isa na po dito yung nasabi nga sa Romans chapter 8, na kung saan sinabi po doon, sino nga ba ang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ito bang kaguluhan? Ito bang kapagyatian? Kahirapan? Even itong ating dinaranas ngayon. At nasabi din po doon na tiyak nga na walang makakapaghiwalay po sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. At sa ganitong pagkakataon po ay natitiyak po natin na anuman yung kalagayan natin sa buhay, ang pagmamahal ng Diyos ay laging nangibabaw sa atin. Kaya kung minsan po, kung tayo man po ay dumaranas sa mga pagsubok, tingnan po natin yung ginawa ng Diyos sa atin. Tingnan po natin yung blessings na napakaraming ginawa niya at gagawin pa niya sa araw-araw. Kaya sa umaga pong ito, sa araw pong ito, samahan niyo po ako para ibigay po natin yung the best na pasasalamat sa ating Panginoon. Tayo pong lahat ay yumuko at manalangin. Ama naming nasa langit, tunay nga po, Panginoon, na Ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang mayakda ng langit at lupa. At Ikaw din, Panginoon, ang nagmamayari ng aming buhay, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong pagmamahal sa amin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa patuloy mong pag-uuruga sa amin, Panginoon. Despite of these challenges, Panginoon, na aming kinakaharap ngayon, Panginoon, tunay nga po, Panginoon, ay nandun yung pagmamahal mo sa bawat isa sa amin at walang makakapagpawalay, Panginoon. Kaya, Panginoon, kami po ngayon, Panginoon, ay nagsusumamo, nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. At ganoon din, Panginoon, kami ay humihingi ng tawad, Panginoon, sa mga kasalanan naming nagawa. Ito man ay sinasadya namin o hindi, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, na sa gitna ng ganitong sitwasyon, ang pag-ibig mo, Panginoon, ang nagbibigay ng kapayapaan sa amin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong kami ay makapagsamba sa iyo, Panginoon. Kami ay makapagpuri sa iyo, Panginoon. Tulungan mo, Panginoon, ang bawat isa sa amin na makita ka, Panginoon. Marahil, Panginoon, ay may nais kang iparating sa bawat isa sa amin, Panginoon. At ang dalangin namin, Panginoon, ay maunawaan namin ito, Panginoon, sa gitna ng sitwasyong ito, Panginoon. Malaman namin, Panginoon, ang nais mong ipadama sa amin. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong kami, Panginoon, ay nagkasama-sama, Panginoon, upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, Panginoon. Ang dalangin namin, Panginoon, pagpalain mo, Panginoon, ang worship service na ito, Panginoon, at lahat ng gagamitin mo, Panginoon. Pagpalain mo bawat sa amin, Panginoon, at naway kayo po ang may taas sa pagpanambahang ito. Salamat po, Panginoon, at sa iyo lang po ang kalulatian, kapurihan, magpakailaman. Ang lahat po ng ito ay aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Good morning, church. A blessed day to all of you. Today is another day to glorify the Lord. Let us continue to trust in Him even in the circumstances that we face today, because we know that this battle belongs to the Lord. And so we can be assured that we will be victorious, for God is bigger than any battle that may come our way. So as we wait for that glorious day when Jesus brings us back together to praise Him and worship Him, let us continue to trust in Him and glorify His wonderful name. Let us sing. When the word at the beginning, one with God, the Lord Most High, your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it
are our rock, our fortress, and our salvation. That even in our sufferings, we will continue to proclaim your name, Lord. For you are good and your mercies endure forever. We will continue to praise you, Lord God. We will continue to magnify your name, Lord God. We will continue to praise you, Lord God. That could not hold you, the veil tore before you. He silenced the ghost of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Magandang umaga mga kapatid sa Panginoon. Tunay nga na sa Diyos ang kapurihan sapagkat alam ko sa araw na ito ay muli na naman natin mararamdaman ang kabutihan ng Panginoon sa pamamagitan ng pakikinig ng kanyang mga salita. Tunay nga, matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita-kita personally pero sa kabutihan ng Diyos ay patuloy pa rin ng bawat isa sa atin na tinataas ang pangalan ng Panginoon sa pamamagitan ng ganitong gawain kung saan ginagamit natin ang teknolohiya. Alam natin na sa mga oras na ganito kung saan ay hindi tayo makalabas, hindi kayang pigilan ang pagnanais natin na napurihin at pasalamatan at higit sa lahat sambahin ng ating Panginoon. Kaya welcome muli sa ating online worship service. At bago tayo magpatuloy sa ating gawain, nais ko pong basahin sa inyo ang isang salita sa aklat ng Psalm chapter 95 verse 6 to 7. Sabi po dito, "Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Today, if you will hear His voice." Kaya alam ko na kahit na tayo ay malayo sa isa't isa o physically hindi tayo magkakasama, especially sa gawain natin sa umagang ito, ang panalangin ko ay nawa ay ang marinig natin ay ang boses ng Panginoon sapagkat tayo ay kanyang mga tupa. Kaya muli natin purihin ang Panginoon. Alam natin na sa araw na ito ay
mararamdaman pa rin natin ang pagkalinga ng Panginoon. At kahit nasan man tayo, magkakalayo man tayo, nandyan sa ating kalagitnaan ng ating Panginoon. Yan ang lagi natin panghawakan sa ating buhay. It's been 2 months after the lockdown at hindi natin kayang i-deny na itong COVID-19 had shaken not only our social life, but also even the global economy. Sabi nga nila, itong taon ng 2020 is just a year of survival. Narinig din natin sa iba na we need to drop our future plan. And we just need to think how we can get through this. Ganun po ang naging impact ng pandemic na ito sa buhay natin. Hashtag stay at home became the slogan of almost all companies and institutions around the world. Somehow, it slowed down the spread of the COVID-19. Naging ano po yan, naging slogan na po natin yan, hashtag stay at home. At meron pang isa, social distancing also is another means. And it is the reason why we can only do our online worship. At hindi tayo magkakasama sa mga oras na physically. Kaya nga po, lagi tayo nakatutok sa mga balita kung ano na nga ba nangyayari. That's why we choose to stay at home. Katulad ko, I've been working at home for the last 2 months. But how about those people na hindi nila kayang mag-stay at home? Paano sila? We call them frontliners. Sila po yung mga frontliners na sa ngayon na tinuturing natin ng mga bayani. It's either medical sector man sila or law enforcer or even yung mga nagtatrabaho na hindi kayang mag-stay at home. They're doing their noble job. That is why it is the reason why they are unable to stay home. The question is, meron ba silang choice? Kung titignan natin sila ngayon sa mga oras ito, their survival is daily. Kaya nga dapat natin silang tulungan sa mga nakalipas na araw bago muling buksan ang lugar natin ito na pwede ulit tayong lumabas, ay yung ang stay at home para makatulong din tayo sa mga frontliners. Alam niyo po na sabi sa nabasa ko po, the meaning of frontliner varies depending on the role or what job they are perform. Yun po yung yung nabasa ko lang po yun, yun daw ang meaning ng frontliners. Hindi naman porque doktor ka or naka-ano lang siya doon, naka-enclose lang siya doon sa category na yon, yung ibig sabihin ng frontliners. So ngayon po, sa ating pong pagpapatuloy ng ating tema sa buwan na ito, which is facing our suffering in His name, ayos kong i-relate po natin ang ating mga frontliners sa ating message sa umagang ito. Yung mga frontliners po dyan na patuloy na nagtatrabaho, meron, sabi ko nga kanina na wala silang choice because yun ang kanilang kinabubuhay. May question po sa umagang ito. Nais din po ba natin na matawag na frontliners? So ngayon po, we will discuss today one character in the Bible which I believe to be one of the frontliner sent by God to redeem His chosen people. Pag-uusapan po natin ngayon yan.
Sa mga oras na ito, tatalakayin po natin ay matatagpuan po natin sa aklat ng Hebreo. Babasahin ko po sa English, Hebrews chapter 11, verse 24 to 27. Sa NIV version ko po ito babasahin. Sabi dito, by faith, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin. 26. He regarded disgrace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt, because he was looking ahead to his reward. By faith, he left Egypt, not fearing the king's anger. He persevered because he saw him who is invisible. Yan po, nais ko po tayong manalangin upang samahan tayo ng Panginoon at ng Kanyang banal na Espiritu. Ama namin banal na makapangyarihan sa lahat, tunay nga Panginoon, napakabuti mo sa aming buhay. Sa kabila po Panginoon ng mga nararanasan namin Panginoon sa aming kapaligiran, narito na naman po kami Panginoon upang itaas ang iyong banal na pangalan. Tunay nga Lord na sa mga oras na ito, nais namin na tulutan mo Panginoon na pangunahan ang aming gawain, pangunahan ng iyong banal na Espiritu. Nawa Panginoon ay tulutan mong maunawaan namin ang iyong mga salita upang pagpatuloy kami Panginoon sa aming paglilingkod at higit sa lahat sa aming pagsamba sa iyong banal na pangalan Panginoon. Buksan mo ang aming mga puso at nawa Panginoon ma-encourage kami Panginoon sa mga salita mo na inihanda mo para sa aming Panginoon. Kaya na po ang siyang bahala sa aming Panginoon sa susunod na mga oras Panginoon at nawa Lord ang iyong banal na pangalan ang maitaas lamang sa mga gagawin namin. Ito ay panalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Meron po akong proposition sa ating message sa umagang ito. Ito po, babasahin ko po. The author's exhortation challenging the early Christians and Jews in Rome to respond in faithfulness to the message of Christ even in the midst of great persecutions and suffering. Or the author's exhortations challenging the early believers to respond to the message of Christ even in the midst of great persecutions and suffering. Alam niyo po, yung Hebrews 11 is one of the most extensive articles about faith in the New Testament and one of the most cherished sections of Scripture. But yet, there is some misconception about faith. Some see faith as meaning any form of spirituality, like he is a person of faith. Others understand it as a firm belief that something good is always going to happen to them in terms of their improvement in regards with their health and wealth. Still other think that faith is blind leap against known facts. But none of these constitute biblical faith. Instead, faith involves confident action in response to what God has made known. Kita po natin sa chapter 11, 1 and 3. As seen in the example listed in chapter 11, faith comes into play in a variety of life circumstances. The result of faith is also various or it varies. Some people get rescued, achieve success in life, and get some of God has promised in their life or in their lifetimes. Others get mocked, beaten, tortured, put in prison, and killed. Alam po natin kung sino-sino sila. Faith is sometimes rewarded sooner and sometimes later, but people of faith anticipate rewards because of their confidence
in God's faithfulness itself. So what does it mean to live by faith? These are some few questions. And if you're going to read the whole chapter of Hebrews, especially this chapter 11, we need to answer these questions. What does it mean to live by faith? It seems those who sincerely seek Him, in 11:16, those who live by faith take confident action based on what God has revealed about His character, seeking to do His will in all things. Yan po yung yung background ng ating Bible text sa umagang ito. At ang mensahe po natin ay mayroong title. Ang nakita ko po dito, He called us to be a faithful frontliner. Yan po ang sa aking pag-aaral, yan po nakita ko na lahat pala tayo, Christians or believers ni Jesus Christ, we are all called to be a faithful frontliner. Kung saang category man siya, ay pag-aaralan po natin. Yan po. So ngayon po, meron ang point 1 na gusto kong i-discuss sa ating mensahe ay nakikita natin sa chapter 20, sa verse 24. Sabi ko po, by faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. Yan po. So nag-refuse siya to be known as the son of Pharaoh's daughter. Tingnan natin po kung ang nakita ko po dito is, point 1 is that God endowed faith to His prospective servant. Or bestowed. Yan po. So the author narrate the faith of Moses possessed as a great encouragement to the early believers in Rome, who's been facing a grave situation. They are struggling in their commitment because of the persecutions sa kanila. Isang encouragement ito po ang ginamit ng author na example dito sa mga oras ito, it's yung buhay ni Moses, kung paano ba si Moses nagkaroon ng ganung pananampalataya. Yan po. Kasi nga dumadaan nga sila sa matinding pagsubok, sa matinding persecutions. During the time, yung mga believers ni Jesus Christ ang tinatawag na atheists. Kasi nga it's a new belief para sa mga Hudyo at sa mga Gentiles. So sila ngayon ang tinutuligsa sila, talagang dumadaan sila ng matinding persecutions. Sabi nga doon sa Hebrews 10:32-34, remember those early days after you have received the light, when you endured in a great conflict of suffering. Sometimes you were publicly exposed to insult and persecute. At other times, you stood side by side with those who were so treated. You suffered along with those in prison and joyfully accepted the confiscation of your property because you knew that you yourself had better and lasting possessions. Yan po. So ngayon po, ang ginamit po ng sumulat ng Hebrews as encouragement, example as encouragement, is yung buhay ni Moses. So let us do a cross-examination of the faith Moses possessed. Tingnan natin po kung anong klaseng pananampalataya ba meron si Moses. Alam ko na marami na tayong narinig patungkol sa buhay ni Moses, and this is not new to us. Alam natin na Sunday school natin noon, bata pa tayo, we know the story of Moses. Let's see how he obtained it, or paano sa kanya ipinagkaloob ng Diyos ang pananampalataya meron siya. He has chosen a man from his own people. Si Moses po ay isang Hebrew at siya ang napili ng Panginoon na magamit. Merong bigger plan. He's not an ordinary man. There is a biblical evidence where we can easily understand that God has really worked
from the time Moses came into the world. Titignan natin po, as a baby Moses, he already experienced the protection of God. When Pharaoh ordered the midwives to kill all the baby boy, inorderan po binigyan po ng kautusan yung mga midwife na patayin yung mga batang lalaki. But I believe na nag-intervene po ang Panginoon dito sa buhay ni Moses. Instead, the Hebrews wives did not listen because they feared God. Makita natin sa Exodus 1:17. I believe that there's a divine intervention to protect the infants. That is including Moses from the hand of the enemy. And this is the first deliverance na natanggap ni Moses. Bago pa man siya lumabas, it is already planned by God. Napoproteksyonan niya si Moses. It did not take a lot of time when Moses again experienced the second deliverance from God. Actually, it takes 3 months from his birth. When his mother was not able to hid him, she put him in a papyrus basket coated by tar and pitch and put him among the reeds of the bank of the Nile. Mababasa natin siya sa Exodus 2, 1 to 10. Because of this, Moses was adopted, at least to his adaptation, by the daughter of Pharaoh. But makikita pa rin natin yung intervention ng Panginoon dito. The daughter of the Pharaoh put Moses under the care of his mother. So the result, he grew up knowing his real identity. Yan po. Yan po yung second deliverance na tinanggap ni Moses. The third deliverance happened after 39 years and 7 months. Moses was 40 years old in Acts 7:23. When Moses was 40 years old, he decided to visit his own people, the Israelites. Sa Egypt po siya nito. Ang nangyari po dito, he rescued his own people from the hand of Egyptian by killing the Egyptian and burying it under the sand. After that, he fled from Pharaoh and lives in Midian, where he married Zipporah and got his own son Gershom. When Moses took that fatal blow that led to the killing of the Egyptian, he knows that there is no turning back. From a most trusted person of Pharaoh to the most wanted person in Egypt. Ganun po naging status ni Moses. Suddenly, there is a change. See, you can see from here, the author is trying to highlight what the author is trying to highlight. When Moses refused to be known as the daughter of Pharaoh, he loses his status as a co-heir of the throne in Egypt. Because to him, according to Moses, it is not important, or it is nothing for him to be a part. Because the most important to him is to do the will of God. Yung pong nais na ipakita nung author ng Hebrews dito sa mga early believers. Just like what the early believers have experienced. Kasi ganun din nararamdaman nila. In Hebrews 10:34, sabi dito, you suffered along with those in prison and joyfully accepted the confiscation of your property because you knew that you yourself had better and lasting possession. Ini-encourage po itong sulat po itong ng mayakda. Like Moses, though that keeping his status, though he knows when he keeps his status as the priest of Egypt, he will get all the benefits and advantages in his life. Higit makukuha niya lahat kasi nga isa siya sa pinakamakapangyarihan sa Egypt during the time. Yet, he refused to be a part of them. But he chose to be acceptable in the eyes of the Lord.
Kaya nga po, it's a great encouragement para sa atin every time na nakita natin na meron palang ganitong klaseng paraan ng Diyos. The early believers who experience that there is a joy in suffering. Experience niya na there is always a joy in suffering. Kagaya ni Moses, tinalikuran niya yung masaganang buhay. Hindi niya kinilala ang kanyang sarili na ang kanyang status na isa siya sa makapangyarihan sa lugar na yon o sa Ehipto. Pagkos ang pinili niya ay makasama ang kanyang pamilya. At higit sa lahat, ay sundin niya ang kalooban ng Panginoon sa kanyang buhay. Ganon din po yung mga early Christians during the time na sila rin, sabi nga doon sa binasa natin sa Hebrews 10:34, you suffered along with those in prison and joyfully accepted the confiscations of your properties. So even though na kinuha po ng kalaban yung kanilang mga ari-arian, nakita nila na meron pa rin joy. They suffered, kaya they experienced that there is a joy in suffering for the sake of the Lord. How about us sa panahon natin ngayon? Do we have something to give up? O meron ba tayong our own kingdom na hanggang ngayon hindi pa natin kayang iwanan? O meron ba tayong something in our properties na hindi natin kayang i-give up for the sake of the Lord? So dito papasok ang ating second point para masagot ang tanong na yan. Second point na nais kong ibahagi sa inyo ay, he chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin. Nakita ko po dito is chosen to share the oppression of God's people. In verse 25, again, the author highlight to the early believers. Ang hinighlight po ng author dito is Moses chose to be mistreated along with God's people rather the fleeting pleasures of sin. The message is clear. See what Moses did. He jumped in the line of sight towards or going to the other side. It's like Moses jumped in the middle of war. Bigla po siyang lumipat sa kabilang side. Kasi nga po, nakita niya na masyado nang pinapahirapan yung mga Israelita during the time. So hindi niya na kayang tiisin yun. Sapagkat alam niya sa kanyang puso na siya ay galing doon sa bloodlines na yon. At alam niya na siya ay gagamitin ng Panginoon. Kaya nga nais ng author ng Hebrew ay encourage yung mga early Christians, early believers, just to continue. They're struggling on their commitment because of persecution, but what the author of Hebrews is encouraging them to continue what they're doing for the sake of God. Sabi nga sa Hebrews 10:32, remember those early days after you had received the light, when you endured in a great conflict full of suffering. Yan. Kaya nais iparating ng sumulat ng Hebrew, ng author, sa mga early Christians during the time na nakikita na sa kanila ang ganong klaseng pagsasakripisyo or ang ganong klaseng character that they had chosen. Mas pinili nila na makiisa sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Panginoon.
they are chosen. Or sa panahon natin ngayon, we are also chosen to be a part of that great movement na inumpisahan ng mga early Christians kung saan sila ay talagang dumanas ng kahirapan. Remember those early days after you had received the light, when you endured in a great conflict full of suffering. Ganun kahirap po ang dinanas ng mga early Christians during the time. At sa buhay naman ni Moses, mas pinili niya na makiisa sa hirap na dinadanas ng mga Hebrews. Inalikuran niya yung kanyang pagiging prinsipe ng Egypt, pagkos mas pinili niya pa na tratuhin, na kaaway ng mga Egypto. Because he knows that it is the will of God. Kasi nga po, alam naman natin yung iba yung pananampalataya ng mga Egypto. Meron silang sariling Diyos na sinusunod. That is why, sabi doon, rather than fleeting pleasures of sins, ayaw niyang mapabilang doon sa ganong klaseng buhay. Alam niya kung ano talaga ang tamang pananampalataya. Ganun po ang naging buhay na tinahak ni Moses. And he knows that along his way talagang hindi niya na talaga dadanasin yung dati niyang buhay kung saan ay nagpapakasarap siya or masarap ang kanyang pamumuhay. Because at this time, hinubad niya na yun. Sa ating pong buhay, alam ko na nais din natin na tayo ay magamit din ng Panginoon sa ating kasalukuyang panahon. Pero kung titingnan natin ang ating buhay, ikumpara natin ang paghihirap ng mga unang Kristiyano o unang new believers, ay walang-wala ang ating dinadanas. Ngayon kasi, ang malaking kalaban na lang natin ang ating mga sarili. Ganun na lang po ang ating kalaban ngayon. Isa yun sa unang kalaban natin ang ating mga sarili. Kung ready ba tayong to suffer for the sake of Christ. Third point po na nais kong ibahagi sa inyo is that by faith, he left Egypt. Not fearing the king's anger, he persevered because he saw him who is invisible. Ang nakita ko po dito is, number 3 is that faith obliged his servant to persevere. We are obliged to persevere. Tayo po ay dapat ay talagang nagkukumahog. Another narrative statement of the author, which is really encouraging to the early believers, that is the demonstration of Moses' perseverance because he knows who he is serving. Alam ni Moses kung sino yung kanyang pinaglilingkuran. He saw him and he appealed to the Lord not to leave him. Si Moses mismo po ay nakita niya ang Panginoon at humingi siya ng tulong na huwag siyang iwan. Sa chapter 33 na Exodus, sabi dito, then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us from here. How will anyone know that you are pleased with me? And if your people, and with your people, unless you go with us? What else will distinguish me and your people from the other people on the face of the earth? Kaya kailangan, gusto ni Moses during the time, nag-appeal siya sa Panginoon, samahan siya. Samahan siya ng Panginoon. And the Lord said to Moses,
I will do the very thing you ask, because I am pleased with you. I know you by name. Wow. Praise God. Napakasarap pong pakinggan yung kung ako si Moses, no? Sinabi sa akin ng Panginoon, I will do the very thing you have asked, because I am pleased with you, and I know you by name. Napakagandang intindihin yun sa buhay natin. The God who knows everything. Sabi nga doon sa napanood ko na, the God who owns millions of stars knows my name. Kilala tayo ng Panginoon by name. Napakasarap isipin po no, napakasarap nung namnamin sa buhay natin na kahit ganito lang tayo, sinners, mahina, pero God knows us by name. At kung tayo ay patuloy na magpupursige sa ating buhay, it is pleasing sa Panginoon. Kagaya nga ng ginawa ni Moses, this is a direct conversation with Moses and God. I will continue in verse 18. Then Moses said, now show me your glory. And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you. Lahat ng goodness ng Panginoon ay papakita sa kanyang harapan. And I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. But he said, you cannot see my face, for no one may see me and live. Ano ginawa ng Panginoon? Then the Lord said, there's a place near me where you can stand on a rock. When my glory passes by, I will put you in the cleft in the rock and cover you with my hand until I pass by. Then I will remove my hand and you will see my back, but my face must not be seen. Ganun kasi kaningning. Hindi kayang harapin yon ng kahit na sino. Kaya tinago siya doon sa biyak na bato, si Moses. At nakita naman po natin kung paano kumilos ang Panginoon sa buhay ni Moses. Ito ang nais na ipakita sa mga early Christians. Sabi, gusto niya makita na ganito ang dinanas ni Moses. Sa panahon ng mga disipulo o ng mga early believers, naranasan din nila ang pagkalinga ng Diyos. Pinagkaloob sa mga early believers ang Holy Spirit, which is ganoon din ang presensya na pinagkaloob ng Diyos kay Moses. Kaya nagampanan ni Moses yung kanyang katawagan, di ba? By faith, he kept the Passover and the application of blood, so that the destroyer of the firstborn would not touch the firstborn of Israel. Dahil po sa pananampalataya ni Moses, ipinagkaloob ng Panginoon yung in-establish sa Panginoon yung application of blood. Ito po yung without shedding of the blood, there is no remission of sin. Alam naman po natin na even yung mga naunang Kristiyano, the early believers, na-experience nila yung ultimate sacrifice na ginawa ng Panginoon. Yung siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo, pinatawad ang kasalanan ng buong sanlibutan. For those who believe in Him. Dito po yun, nag-start po yun dahil po sa pananampalataya ni Moses, siya ang nabigyan ng task na yun. Nandun yung
Sa panahon na yun, natin ang story, di ba? Sa panahon na yun na talagang naproteksyonan ng dugo ng Panginoon ang mga firstborn ng Israel. Ganun din po tayo sa kasalukuyan ngayon. Kaya nga madalas po nating marinig, di ba po, pag tayo nananalangin, Lord, cover us with your blood. Kasi nga po alam natin na ang dugo ng Panginoon ang siyang lumigtas at nagligtas sa ating buhay. At hindi pa yun po, by faith, the people passed through the sea, through the Red Sea, as on the dry land. But when the Egyptians tried to do so, they were all drowned. Diba po? Ganun yung dahil sa pananampalataya meron si Moses at sa kanyang pagpupursige at higit sa lahat sa pagsama ng Diyos sa kanyang buhay. Talagang kung balikan yung verse 17, and the Lord said to Moses, I will do the very thing you have asked because I am pleased with you and I know you by name. Kung alam ng Diyos tayo, kilala tayo ng Diyos by name, at tayo ay nagpupursige sa ating pananampalataya, sa ating ministries, sa mga bagay na nais ipagawa sa atin ng Panginoon. Kung naunawaan natin ang purpose natin. Bibigyan ba tayo ng Panginoon? Hindi natin dadanasin yan. Ang kabiguan na yan. Ano man ang maging sitwasyon natin sa buhay, bahain man tayo ng problema. Parang Red Sea lang yan gagawa ang Panginoon ng way. Hahatiin ng Panginoon ang problema na yan. Ano man yan, pinagdaraanan natin, kabigatan ng ating buhay. Ano man related dyan, job-related, health-related. Kung nais ng Panginoon na tayo ay magpatuloy, pagkakalob sa atin ng Panginoon yan. Subalit kailangan din natin magpursige. Kagaya ng ginawa ni Moses at kagaya ng ginawa ng mga naunang Kristiyano, the early believers. Sabi nga sa James 1:2-4, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many things or many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be matured and complete, not lacking anything. Ganun po ang na-experience ni Moses during his time. Although, sa panahon niya, hindi man siya nakapasok sa promised land, but he knows from himself that he is complete. And he is not lacking of anything because the God's presence is with him. Sa panahon ng mga Kristiyano, mga naunang Kristiyano, ganoon din po. Kailangan joyfully accepting the confiscation of their property. Masaya sila na kahit nawala yung kanilang mga ari-arian, alam nila na punong-puno pa rin sila ng pagpapala ng Panginoon. Kasi yun ang nais ng Panginoon. Minsan dumadaan tayo ng persecutions. Ang mga unang Kristiyano dumaan ng persecutions. But because of persecutions, mabilis na nag-spread ang gospel. Kasi nag-iwahiwalay yung mga apostles. That is because of the persecutions. Dahil dyan, kung walang persecutions, magiging easy-easy lang sila. Dahil sa persecutions, kailangan nila mag-iwahiwalay para hindi agad sila matigil o niloob ng Panginoon na mangyari yung bagay na yan sapagkat nais ng Panginoon na makarating ang gospel hanggang sa kasalukuyan kung saan tayo ngayon ang nakikinabang dito sa salita ng Diyos. Sabi nga ng Panginoon sa John 15:20, remember that I told you, a servant is not greater than his master. If they persecuted me, they will persecute you also. Kung ang Panginoong Jesus ay persecute, tayo din po ay dadanas ng persecutions. Although hindi siya ganun kabigat katulad ng dinanas ng mga naunang Kristiyano, but still, we will face persecutions. At sa kasalukuyan ngayon, meron pa rin mga Kristiyano dumadanas ng persecutions. Kung hindi tayo dumadanas ng kahirapan or we don't suffer sa ating paglilingkod sa Panginoon, hindi tayo dumadanas ng problema,
we need to check ourselves. Baka talagang hindi tayo nagsasakripisyo para sa ating Panginoon. Kaya nga sa last point na nais kong share sa inyo, he regarded this grace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt because he was looking ahead to his reward. Po. Sinabi nung author na Moses regarded this grace for the sake of Christ. Ginamit niya po dito si Christ na. Naari magtatanong, si Christ, sa panahon ng New Testament, si Christ, pero alam naman natin na malino naman sa atin lahat na Jesus is the Alpha and Omega. Siya ang pasimula at ang huli. And even in John 1:1, alam po natin na from the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Alam po natin lahat yan. And even pinatunayan po sa John 4:26, Jesus said to her, I who speak to you, am He. Sinabi po ni Panginoong Kristo yan. At muli niya po sinabi, Jesus said to them, truly, truly, I say to you, before Abraham was born, I am. Yan po sinabi ng Panginoong Isus sa John 8:58. Bago pa raw si Abraham, siya na. He is the great I am. Alam po natin lahat yan. Once again, the author said, for the sake of Christ, let us move forward in our commitment to the Lord because there is a reward waiting for all of you. Katulad ni Moses, tinalikuran niya yung Egypt sapagkat alam niya na mayroong mas malaking bagay na nag-iantay sa kanya. Ironically, Moses did not enter Promised Land kung saan itong pinangako ng Panginoon in Abraham. But still, I believe that Moses' journey is the most successful journey in the history of mankind because God's presence is with him. Kung tayo po nais natin na maranasan maging successful sa ating ministry, sa ating pagsunod sa Panginoon, sa ating pagdalakbay bilang mga Kristiyano, to ask for the guidance of God. That's why the Holy Spirit give to us para siya magbigay sa atin ng power. And I will give, and you will receive power when the Holy Spirit comes to you. And you will be my witnesses in Jerusalem, Samaria, and Judea. Yun po sinabi sa Acts 1:8 din po. Kaya nga po, napakahalagang maunawaan natin. Kung ano pa talaga ang nais ng Panginoon sa buhay natin. Dapat po tayo sa ating part is magsumikap tayo. Alam natin na ang ating Panginoon is maawain. Alam natin ang Panginoon is faithful. At nararanasan natin ang faithfulness ng Panginoon sa ating buhay. Katulad ng dinanas ng mga early Christians and even Moses, naranasan niya ang faithfulness ng Panginoon sa kanyang buhay. Hebrews 11:39, sabi dito, they were all commended for their faith. Yet none of them received what had been promised. Pero commended po ito. Yung babasahin natin ang buong chapter 11, makikita natin yung mga characters of the Bible sa Old Testament, Samson, si Abraham, Joseph, lahat po sila nandun po. Saan po doon sa Hebrews 11. Kaya nga sa ating pong kasalukuyang pagsunod sa Diyos, dapat maging clear po sa atin yung nais ng Panginoon sa ating buhay. Ang unang-una po, God endow us faith to be His servant. Tandaan po natin yan. Pangalawa po is, He chosen us to share the oppression of God's people. Kailangan makiisa tayo sa sakripisyong ginagawa ng God's people.
Pangatlo, yung pananampalataya meron tayo, faith obliges His servant to persevere. Kailangan natin mag-persevere. Pursige po tayo sa ating pananampalataya sa Panginoon. At pangatlo po, kailangan natin makita yung significance ng God's purpose sa ating buhay. Sabi nga ni Paul sa mga taga-Corinthians sa chapter 1, sa chapter 15, 1 Corinthians 15:58, sabi dito, therefore, my brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Ulitin ko po. Therefore, my brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Beloved in the Lord, we call to be a faithful frontliner in bringing the gospel to the world. We call to be faithful frontliners in God's kingdom advancement. Yun po katawagan natin, maging frontliner po tayo, and we need to be faithful. Dito po ako magkuklose sa Hebrews 12, verse 1 and 2. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. And let us run with perseverance. Ito po, tingnan po natin ito ha. Let us run with perseverance the race marked out for us. The race we are doing now is already marked for us. Naihanda na po ng Panginoon niya para sa atin. Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shames, and sat down at the right hand of the throne of God. Magandang umaga po. Purihin ang Panginoon sa kanyang mensahe sa umagang ito. To God be the glory. What can I give?
Purihin po ang Panginoon, tunay ngang pinagpala ang araw na ito na tayo ay muling makasamba at magpuri sa kanyang banal na pangalan. Isa nating tunay na kagalakan na bagamat tayo nasa gitna ng isang pagsubok ay ating nalalaman na ang ating Panginoon sa lahat ng pagkakataon ay maaari nating pagtiwalaan ang ating buhay at ng lahat ng ating pangangailangan. Sama-sama po tayong yumuko at manalangin bilang pagtatapos ng ating gawain sa umagang ito. Ama naming Diyos na dakila, purihin ang iyong banal na pangalan, Panginoon, sa lahat ng araw ng aming buhay. Sapagkat alam namin, Panginoon, na bagamat kami ay naharap sa pagsubok, ay alam namin na hindi mo kami pababayaan. At ikaw ay kasama namin at sa lahat ng pagkakataon ay nariyan ang iyong kamay upang tugunan ang aming mga pangangailangan. Kaya nga, Panginoon, patuloy kaming magtitiwala na anuman ang mga haharapin namin sa mga darating na araw, ito ay aming makakayanan sapagkat alam namin na ikaw ay nandyan upang kami ay palakasin, upang kami ay bigyan ng pag-asa. At aming nababatid, Panginoon, na walang sino man o anumang bagay ang makapaglalayo sa amin sa iyong tunay na pag-ibig at pagkalinga sa iyong mga anak. Kaya nga, Panginoon, ay ipinagkakatiwala namin muli ang aming mga kapatid na naapektuhan ng pandemya na ito, Panginoon, sa aming mga kapatid na nawalan ng trabaho o nabawasan ng mga sweldo, Panginoon, ay kami nagtitiwala na ikaw magpupuno sa anumang pagkukulang, Panginoon. Ganon din ay aming pinapanalangin na nawa nga ay magamit mo ang iyong iglesia upang makatulong na tumusto sa mga pangangailangan ito. Ganon din, Panginoon, ay nilalapit namin sa iyo ang sino man, Panginoon, na nakakaranas ng karamdaman bunga ng sakit na ito, Panginoon. Nawa nga ay ikaw ang magbigay ng kalunasan, Panginoon. Ikaw ang magbigay, Panginoon, ng kapahingahan at bigyan mo muli sila ang bawat isa, Panginoon, ng panibagong kalakasan upang ikaw ay purihin at sambahin sa kanilang buhay. Nawa nga, Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok, Panginoon, at ng mga karamdaman, ay matagpuan mo ang iyong bawat anak na nagpupuri at gumagawa ng iyong kalooban. Nawa nga, Panginoon, ay patuloy mong ingatan ang iyong iglesia at nawa nga, Panginoon, ay dumating na ang araw na aming ipinapanalangin na muli kami ay iyong titipunin sa iyong sanktuaryo upang ikaw ay sama-sama naming purihin at sambahin sapagkat ikaw ang Diyos na buhay na kailanman ay aming kasama at kailanman ay hindi magpapabaya. Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdala mula sa mga patay sa dakilang pastor ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan. Sa makatuwid bagay, Panginoon nating si Jesus, ay pasakdalin nawa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Hesukristo na mapa sa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Purihin po ang ating Panginoon at magandang araw sa inyong lahat.